nakamamanghang nadiskubre sa mga nagyeyelong lupain. Number 5. Itlog ng alien? Kung sakaling mangyari ito sa'yo at makakita ka ng kakaiba at kakatuwang pabilog na pormasyon na masa sa nagyeyelong lawa sa harap mo, anong iisipin mo? Isa kaya itong normal o kaya naman alien? Dalawang magkaibigan ang naharap sa parehong katanungan nang makita nila ang isang kakaiba at kakatuwang masa sa nagyeyelong nanigas na lawa sa state ng Utah sa Amerika. Ang bilugang masa ay may mga maliliit na butas na nakaukit sa kalooban ng bilog nito na nanigas sa niyebe. Ang mga maliliit na butas ay kalat-kalat mula sa gitna. Sa kanilang konklusyon, ito ay hindi kilalang masa na maaaring isang naiwang bakas ng extraterrestrial mula sa kanilang pagbisita sa ating mundo. Maaari kayang mga itlog ito ng alien? Ano sa palagay nyo? Ang dalawang magkaibigan ay kinuhanan ito ng video at ang isa ay hinawakan pa ito at inilarawan ang tekstura nito na sinasabing slimy, malagkit na madulas. Kaya lang, hindi sila nanguha ng sample nito para mapag-aralan, kaya ang lahat ay naiwan sa napakaraming haka-haka at mga paliwanag na scientific teorya at sa mga kakatwa at nakakatuwang teorya ng mga napakaraming YouTuber at viewer sinasabing ito ay isinaboy na kape o kaya naman mga cubes ng asin na inilatag doon para mabuo ang mukhang isang butas ng mga isda. At ang iba ay sinasabing isa itong natural na nanigas na niyebe na ang iba ay mas malambot kaysa sa ibang bahagi nito. Ano sa palagay nyo? I-comment nyo dyan sa ibaba ng video. Number 4. Ang nawawalang daigdig. Ang mga serye ng mga higanting istruktura ay mga nadiskobre, nakalibing sa ilalim ng nagyeyelong takip ng Antarctica. Ang mga misteryosong istruktura ay mga frozen o mga nanigas sa ilalim ng tinatansyang kalahating milya ng mga nagkakapalang yelo. At ang mga ito'y mga naglalakihang mga istruktura na ang iba ay may taas na kasing taas ng Eiffel Tower ng Paris. Ngayon, ito pa ang mas kakatuwa sa nadiskobring ito. Ayon sa mainstream scientists, sila ay may katiyakan na ang kanilang nadiscovery ay walang iba kundi mga geological na pormasyon. Ibig sabihin, nabuo ng kalikasan. Ang mga grupo ng mga scientists mula sa Belgium ay sinasabing ang mga istruktura ay mga solidong mga materyales ng mga bato at mineral sa ilalim ng nagyeyelong Antarctica na ito'y mga bahagi ng mga naglalakihang mga serye ng mga tunnel o lagusan at maliliit na mga bundok. Sa ibang salita, isang kumpletong mga natural na gawa ng kalikasan na ang higanting masa ng kalupaan ang nakatulong upang manatiling matatag ang yelo na nasa itaas nito. Sa ibang pananaw naman, ayon sa mga conspiracy theorists, sila ay kumbinsidong ang mga iyon ay syudad ng mga alien. Ang iba ay sinasabing kahit walang ebidensya na nagpapatunay dito, ang mga istruktura ay mga gawa ng tao o mga gawa ng alien. Pinaniniwalaan ng mga taong ito na maaaring may tao o bagay na bumuo ng malawak na syudad sa Antarctica bago pa man magkaroon ng mga yelo. Subalit, sa kung anumang kadahilanan, ang mga tao doon o mga alien ay mga nawala na lang. At noong ang Ice Age ay dumating, ang kanilang syudad ay nailibing at ang lahat ng bakas ng kanilang kultura ay mga naglaho. Sinasabi rin ng mga conspiracy theorists na kung maghuhukay sa may kalahating milyang paibaba ay matatagpuan ang mga totoong mga arkeolohikong mga ebidensya ng nawawalang sibilisasyon. Ikaw, ano sa palagay mo? Mayroon nga ba talaga nawawalang sibilisasyon na nagtatago sa ilalim ng Antarctica? I-comment mo naman at i-share ang iniisip mo sa ibaba ng video. Number 3. Ang mammoth na natrap sa yelo. Bagamat ang mga dinosaur ang siyang palagi nakakakuha ng mas maraming atensyon sa mga balita, hindi lang sila ang mga hayop na gumagala sa ibabaw ng ating mundo noong pinakakauna-unahang panahon o ng prehistoric era. Dahil mayroon ding mga saber-tooth na mga tigre at mga woolly mammoth Ang nakakulungkot lang dito dahil ang super cute pero napakadumuhala sa laki ay hindi nakaligtas na nakita ang modernong panahon ng tao. Subalit paminsan-minsan, ang mga natitirang labi ng mga ito ay mga nadidiscovery na nakapreserve sa pinakamalalim na kaloob-looban ng mga yelo. Sa Nelly Akovsky Island sa Siberia, ang isang kumpletong bangkay ng babaeng mammoth ay kamakailan lang na natagpuan. Hindi lang sa ang eskeleto nito ay kumpleto dahil magiyang kalamnan at mga balahibo ay mga nakadikit pa rin sa katawan. Ang mas nakakamangha pa sa nadiskobring ito, ang mga laman ay nasa maayos na nakapreserve na yung tissue ng muscle ay mapula-pula pa rin na parabang sariwang karne. Ang kalahating ibaba ng katawan ng mammoth ay natagpuang natrap o nakulong sa loob ng buong purong matigas na yelo at ang kalahating itaas naman ay nakalantad sa ibabaw ng malawak na lupaing nagyeyelo ng maraming libong taon. Hindi alam kung paanong ang mammoth ay namatay pero dahil sa katotohanan na ang napakahabang sungay nito ay natagpuan na medyo malayo sa kanyang bangkay, ito'y nagmumungkahi na hindi natural ang kanyang pagkamatay. Number 2. Ang bakas ng higanting solar storm. Hindi namin gustong takutin ang sinuman, subalit mukhang hindi talaga ganap na maintindihan ng mga scientists ang mga yugtong pagbabago ng araw at yan ay talagang tunog na kabagabag. Dahil ang kabuang kalagayan o katayuan ng ating planeta ay dumedepende sa ating sariling araw. Pero talagang totoo yan. Alam natin ito dahil noong January 2022 na kumpleto ng mga scientists ang napakahabang ice core o pinakailalim na sampol na bahagi ng yelo na natagpuan sa Antarctica at Greenland. Nakulong sa loob ng yelo ay ang ebidensya ng napakalaking solar storm o solar na bagyo na nangyari tinatantyang 9,200 taon na nakakaraan. Yan ay talagang malaking problema para sa mga scientifico dahil ayon sa kanilang mga sample ng kanilang mga data, ang araw ay papunta na sa tahimik na yugto noong mga 9,200 taon na nakakaraan na hindi dapat nagahagis ng mga solar storm na ganito kalaki. Ang ebidensya ng bagyong iyon ay nasa level ng beryllium-10 at chlorine-36 na nakapreserve sa parehong yelo at mga latak na kasama nito. Kung ang bagyong may ganito kalaki ay nangyari sa panahon natin ngayon, ito'y magdudulot ng halos kumpletong kabuuang pagkawala ng komunikasyon at magdudulot ng malinaw na peligro sa kasalukuyang mga air traffic. Kaya't ngayon, dahil sa alam na natin na hindi mapagkakatiwalaan ang mga modelong data ng ating mga bihasang mga scientists, wala tayong paraan upang malaman kung mangyayari o kung kailan ang susunod na darating na higanting solar storm. Number 1. Nadiskobreng mga sinaunang shell ng Antarctica. Kamakailan lang, ang mga mananaliksik ay nakadiskobre ng mga seashell sa malawak na nagyelong lupain ng Antarctica at nang kanilang masuri ang calcium isotopes ng mga fossil ng shell ng suso at mga shell ng kabibi. Nadiskobre nilang ang mga ito ay may mga milyong taon na. Ang eksaktong edad ay tinatantyang mga 66 million years na at yan ay bago pa man ang mga dinosaurs ay tuluyang mga nawala ang lahi. Subalit, ang nanigas na shell ay nagpapahayag ng isang nakakasorpresang balita. Sa pagsusuri ng Northwestern University, nadiskobre nilang maaaring hindi ang asteroid ang kabuang nagdulot sa pagkamatay ng lahat ng mga dinosaur, kundi kasama na dyan ang pagtaas ng level ng global CO2. Oo nga't ang asteroid ang pinakapangunahing bumanat sa kanila. Subalit, ang mga dinosaur ay nandun na, napatungo na sa kanilang pagkalipol. At yan ang mga sinasabi nitong mga grupo ng mga scientists dahil noong nasuri nila ang sinaunang mga shell, nakita nilang ang ebidensya ng napakataas na carbon dioxide. Walang dudang ito ay nagdulot sa karagatan na maging acidic o maging asido ang dating, habang ang malawakang klima ay naging hindi maganda o hindi ligtas. Hindi rin natin alam kung ano ang nangyari sa mga dinosaur kung hindi bumagsak ang asteroid. Pero ayon sa data mula sa shell, maaaring ito'y hindi rin maganda. Ikaw, alin sa mga ito ang nakakamangha para sa'yo? At nakakita ka na ba ng isa sa mga nandito? I-comment mo dyan at i-share sa iba ng video para alam namin. Kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-subscribe ka lang. Bigyan mo na rin ako ng thumbs up sa iba ng video at i-share sa mga kaibigan mo. I-check mo na rin ang isa sa mga video sa kaliwa o kanan. Sigurado ko, mag-i-enjoy ka. See you on my next video guys! Bye!